Lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Ako po si Councilor Manny De Vera the Twin sa bayan ng Calasiao. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Councilor Manny the Twin. Maligayang bati, DWJE Radio Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, maindak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery located at Old De Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Viray. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito!
Say programan mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tan opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig ang morning langulad balang sinansakay. March 27, 2026. Agong nata na Biyernes, wadyala sa programan may paruntal na sara impormasyon balita. Kaya nasaray putog-putog yaliknaan na balay. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Hello, Cantabay Balot, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Karaya headline news tayo. Si Mabilaso sa Ratay Crudo, yan ang kat na bansan Pilipinas. Yan ang lapo da bansan Russia. Samplura Nagaw. Agni bumbaan ni Ratay energy site sa Diran kuanan amigo Engineer Nixon. Kasi Presidente Donald Trump na bansan ng Amerika. Awaglit, sungaran to isip ko Engineer Nixon. Middle class earner, paplanon matlayan dan na ayuda. Piano makausil dasayay so ibibili na saray sa saliwan. Aromiran headline news. LPG nayari nunabot da 1.5 kada tangke at bulan na Abril. Nitan. Sana all diyan sa Bigan, Ilocos. Pondo na saya LGU Impaway para indan na ayuda. Iraya Dumaralos sa Liuday Diesel. No Abril ni nayari na natapyasan susatay presyo gasolina numambilang tapyasan o suspindian. Na Presidente Bongbong Marcos susatay excise tax. Akin kasi Abril ni emergency powers tatang tanagagik no natan lakumon. Ito kasi sumakaka-amper. Impan suspinde na saray fiesta celebration. Tapiano makatipid. Laray na urmanan Engineer Nixon. Lalula sa ramay kumun man dadagop. Mansasaya wala ni apiktadon unong. Walay kabayuran ni pasabiran impormasyon balita. Liknaan. Suwestyon, opinyon.
Karagyon na i-text, dapat na mag-line na text line tayo. 0945-183-4352. O dyan Facebook, ha? Karagyon na mangkomento ditan. Search labat, DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Yada YouTube, live team at tatang tanagagik. Dakal, so nairmanan na dasayay pansuspindi nasaray piyesta-piyesta at barangays. Pantipid na saya kuryente, pigaralan LGU. Ang ipasa, nasaratan nila na executive order. Cost cutting. Iko dadasara maya mantatalaran, piana mantutugyop, mandaragop, manlilikot. Ya, nayarin na sayang taon at danalik na. Tapos sayay cost-cutting measures sa ating tanagagik. Pero saya lalo na piktado. Raman kalamor, so saya walay negosyo, pikunikta at sayay bitlaran selebrasyon, turaya sound system, orkestra. Tanaron nira, wala ramay drama sarsuela. Nunakan sila, iraratan. At ikaramot, so napiktuan. Taya at seasonal mood actually. Nunyara na bulan na summertime. Haraya may panaon niya selebrasyon na saraya piyesta-piyesta at nanduruan barangay tatang tanagagik. Ingasama kabat tayo talagan na February ni Engineer Nixon fully book lamay sound system to. Pero natan kinan sila, akan sila maermen kalamor talaga nung tanagik. Nasabihan kayo niyan na sugsugang krisis. Yan na gagawin mo't nasaray Daruman LGU suspindihan, pasuspindi ni tayo magarbo. Selebrasyon nasaray piyesta. Pero wala kaingas da sayan na ganggan na Engineer Nixon. Batan kuha mo. So iraya pisyalis. Kaingas sirad solicitation. Simmabila susama inangkat na bansan Pilipinas. Kanya na kayo mampapanik buying. Dasay gasolina yan ang lapo da Russia. Wadyala at atang tanagagik. Kaya may sapat na supply. Kaya lang ang hindi natin dito mapigilan yung pong pagtaas ng presyo. Depende na po sa kung magkano inangkat, sa kung magkano yung naaangkat, at sa kung magkano yung tinutubo ng mga gasoline station. Yun po yun. Kaya napapanahon Engineer Nixon yung pagsasabatas ng pagbibigay ng emergency power or emergency powers kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Pero hindi pa ito agaran na maipapatupad. Ni tampulan na tatang tanagagik, wayakin bakit? Lapoda wala niray proseso tumbukon. Piano agamot na teknikal. So saya patunton na satan niya
Inpasan na loy at atong tanagagik. Kakilatan so samay 15 days publication nitan. Kinaganayarin suspindir lata. Si katulante walad proseso di tumbukan. Kanya na no mamugpugloy lad Abril. Nayarin na patuntun na satay pantapyas. Anda panbawas na presyo'y gasolina at sa may pangkal na satay sisingilon yung excise tax sa tatin tang agagik. O sige, tipid-tipid muna. Piano makausil tayo at say bili na saray sa saliwan. Samplon na agaw, sampluran na agaw, tigil muna, wag muna. Na siya namang dapat, ha? Kaya gusto ko yung desisyon ng idol mo, Engineer Nixon. Si Presidente Donald Trump na itigil muna yung pambubomba sa mga energy sites dyan sa bansang Iran na bumabawi naman ng Iran sa mga karatig bansa na pinasasabog yung mga energy sites. Nako, pinasabog muratan sa ipan-recover tutan hinggano timmandalay gira talaga na medyo mabaybayag ni likmen tayo so epekto nasayan nagagawa na gira di tanod pagloy bukig. So samployago Mr. President of the United States of America, pinalawig yung pinuspone yung 48 hours na ultimatum. Yan. Sabi nga niya, itong kaibigan mo, Engineer Nixon, sabi, dahil pinuspon, dahil meron daw parang gustong makipag-negotiate ang Iran sa Amerika. Yun naman ang sabi ng kaibigan mo, Engineer Nixon. Pero sabi naman ng Iran, it's a fake news. Kausap niya yung sarili niya dyan, kwanda. Okay, sana may mag-middle na dito, para sa ganun, tuluyan ng matigil itong giyera. So dito naman sa bansang Pilipinas, hindi inaalis yung posibilidad ni Presidente Bongbong Marcos na magkaroon ng joint exploration ng gas dyan sa West Philippine Sea, ang China at ang Pilipinas. Kung yan ang dapat iba naman yan sa tungtungan sa teritoryo. Ito naman magsasanib pwersa para makuha yung mga natural na mga gas nasa ating EOR ng bansang Pilipinas. Pero kung isimulan yan, hindi rin makakahabol. Pero dapat ding gawin para sa ganun magkaroon po tayo ng sarili nating supply ng gasolina. Yayaman pa tayo dyan, Engineer Nixon, di ba? Para pangkamaungan, why not? Huwag lang tayong sakupin, yun naman yung pinaglalaban natin. Dyan sa West Philippine Sea, dahil nasa par yan nasa atin yan pero kung sinasakop nila, hindi naman po pwede.
Kaya yan na yung matagal na usapin dyan sa West Philippine Sea. Yung presensya ng mga barko, mga sundalo ng China. Yang pinag-uusapan dyan yung teritoryo po natin. Pero pagka ito daw, ibang usapin naman, sabi ni Presidente Bongbong Marcos, yung pagkuha ng mga gas dyan. May nadiskubre na naman sila malapit dyan sa Malampay na pwedeng pagkunan ng gas. Wala ray gabayuran na impormasyon na balita reaksyon. Ulitin ko, 0945-183-4352. Aratan so abrasan, basta walang personalan. Trabaho lang. Itanad vegan. Happy ray dumaralos. Kang ipaway so pundo. So Abitlan, Syudad, Tapiano, Jaduntan at naindan na subsidiya. Iraya dumaralos ditan. Tulong pinansyal pangbili ng diesel. In support sa kanilang pagtatanim para may produksyon tatang tanagagik. Para yun ay dumaralos ditan. Abitlan na syudad na vegan. Kaya sabi ng kaibigan kong magsasaka, sana all. Kung may kakayan naman ng lokal na pamahalaan, why not? Diba? Iba naman yung tulong na manggagaling sa national government. Kaya sana naman pag-isipan din ng mga ibang LGUs yung pagtulong sa kanilang mga kababayan. Lalo na sa mga most affected sektor. Itong sektor ng transportasyon, sektor ng agrikultura. Kasama na dyan yung mga kung sa atin may mga coastal municipalities. Inang yumot. So, waway. Nasarat ay sumisigay tayo. Dan yung matira nasa subsidiya. Subsidy, tulong pinansyal. Tapyan na jaduntan at makausil matira. At bili, nasa gasolina at agdamot masyadong ibili. Susara tayo ilalako da, nanaral da, talaga nibawi damit diba? Mamura pero sa aliwan mo laki na, bimili la. Ipiktutan na ibibili na gasolina because nakaukulanday man usar na gasolina, produkton petrolyo. Siyempre, bawi damit. At may bili na transportasyon tatang tanagagi. Transport datan, ibiyahe datan, kanyan walay patong, sa may dati presyo. Ganyan lang po yan. Pero sabi naman ni Presidente Bongbong Marcos, huwag kayong mag-alala, itong ating mga middle class na mga kababayan, yung mga low earner, na talagang apektado na rin sila. Sila ay maikukonsidera na most affected sector din, no? Dahil siyempre pagtaas ng pamasahe, hindi tumaas yung sweldo, talagang apektado sila. Kaya ito na rin yung iniisip ng pamahalang nasyonal, yung mabigyan din ng ayuda. Yagay, paano dakol lamot? So, mansambo, saya, Engineer Nixon. Antamla. Pagka middle class earner,
Iba kay sulat 20 ron na kabarangay tuma kayrong ya kapitan. Aking kamo, kaya single election kuam mo pa. Yung pinutugtun pabaingan. Nunyaran na kipakaran. Yung gano binatuya bungtong, gano manaawat na dolyari sare anak tun wala bitaw. Sige, pila takila, tani umbubuto kayo. Baka ganun na naman ang mangyayari. Sana naman masala, siyempre, hindi naman kaya yan ng DSWD na maglista. Kailangan nila yung tulong ng mga nasa barangay. Huwag naman napusa ng politikahin. Kung dumating man yung araw na magkakaroon na ng listahan at pamumudmud ng ayuda sa mga middle class earner na mga kababayan. Pero siyempre, yan naman po yung ginagawa ng ating pamahalaan na pagbibigay ng ayuda na ito hindi na bago sa atin actually. Dahil naranasan na natin ito. Parang sanay na tayo dito. Sa pagbibigay ng ayuda. Kung maalala ninyo, yung pong 2019 nang tumama yung pandemya, di po ba? Di ba nagkautang tayo, yung utang panlabas at panloob ng bansang Pilipinas medyo lumobo dahil po dyan sa mga ayuda na binigay sa ating mga kababayan. Dahil sabi nga noon ni dating Presidente Digong, ayaw niya na may Pilipino na mamamatay sa gutom. Kaya ho ang pamahalaang nasyonal noon talagang inasikaso yung kalagayan ng bawat Pilipino na naka-lockdown at the time. Kaya mayroon yung mga rasyon. Yan. So ito, parang mauulit na naman ngayon. Ito naman ang kalaban natin yung pagmahal ng mga pangunahing bilihin. Pero sabi naman ng DTI, huwag magpanik dahil may sapat tayong supply sa mga pangunahing pangangailangan natin. Yan. So magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng
7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwag ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak mo Mabinta ang kanyang pagbati sa buo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 2, Huwebes Santo, April 3, Biyernes Santo, at April 4, Sabado de Gloria. Magbabalik po ang aming regular programming sa April 5, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat po, mga kapaborito. Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, may indak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, your #1 pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery, located at Old De Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Viray. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy ang programa ng Liknay Balay. Alas 8:08 la kabusan. Olob kantabay ni amigo yo RG Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kaput Iraya munisipyo natan. Alapod saya ipapatunto niya 4-day work week. Pero ramay arumya departamento Lucas lola sa ramay saya trabaho da at pangiter na ayuda in case of emergency da sa kaya balay.
Yadasayan na oras at gabay ko pa mo ipasabi. Siyempre, nga po'y programa tayo na buwas. At simbala so pangi punpun. At saya kay Batayo di Stasyon nandilad-bilay si Kuya Tito Quinto Tamayo TQT. Saya bangkay tunya at watan niya lalamayan at RGB Funeral Homes itandad Barangay Bintinilla along the highway at Balay na Santa Barbara. Binawid na bilay si Kuya Tito at sa may agaw na Sabado March 21 edad 77 dang niya sabi may birthday to pero man 78 sayan taon si Kuya Tito at sa kaya pundasyon sekder na say media industry at say luyag na Pangasinan. Ang sirbi bilang bayag station manager na say DW Radio Tambuyog. Yan di Mangko Engineer Nixon naging manager. Si Sir Tito at saka siya yung nagbansag sa akin ng pangalang RJ. Ilang haba ng pangalan ko noon Renato Sabi niya ang haba kaya RJ na lang. Buhat noon naging RJ Menes ng pangalan ko sa broadcast. So rest in peace Kuya Tito. At sa naiwang pamilya condolence po. So sa linggo na po March 29 yung kanyang pagatid sa kanyang huling hantungan yan po sa may Forest Lake lungsod ng Ordaneta. Last na pinagprogramahan niya dito ho sa himpilan natin. Kasama natin buhat ng mag-ire itong stasyong Radyo Pangasinan DWGE. At unang-unang komentarista po dito ay yung boses na lumabas sa ere nang mag-umpisa ang DWGE ay si Kuya Tito. Ano po? Hapon yun kung hindi ako nagkakamali. Rest in peace Kuya Tito. Ngayon na Engineer Nixon C7th na tayo. A year at Tatang Tanagagi. Anniversary namin sa Abril 6 yan. So sa lahat ng sponsor, mga sumusuporta sa aming impilan, mabuhay po kayo at maraming salamat. Tuloy-tuloy, so saray impormasyon na balita at panamaglay na saya na programa Liknay Balay. Para tayo ipapasabiyuran impormasyon balita. Yung asama ay impasabidan na impormasyon ditan sitio Bagyo Taloy at balay na Binmaloy at barangay Papaguyan at inalat na yung tampol so reaksyon then barangay Captain Willie Soriano Wilfredo Will Soriano na barangay Papaguyan na balay na Binmalay. At di man interview tayo sa may unahan niya interview and tinawagan tayo konpatch at imbaga to walala so ordinansa yaga padala na ni Ramay
heavy trucks ya talaga na manurol na dalin satan ya lugar kanya na deral sukarsada dakemetla ya resolusyon so ginawa dadtan at barangay tapyan ni kerawan na pundo so panapiger at satan ya dalan kano pundoy barangay met kuanan Kapwili Soriano eta agmet na yarian na barangay na barangay kanyan na nanggawalay resolusyon yung kekaroon na pundo saray wala dataragay butang tapyano na address susatan niya ay nasaray on residente ditan sitio Bagyo Taloy barangay Papagayan Binmalay Pangasinan pero agni amo kontento may ang ipasabi na liknaan at pinasigundan to lamat na minsay pasyaran nyo sir tababig na nang yo'y sitwasyon kwanto mat at syempre agta-akakarya tampo lagik lapod ang tamlatan malaray ako naniran na schedule at na karuman at na-schedule tayo tan nila sa bitlan lugar tamanaya sa antak may dalan at singa binulbul rough road andimet manaya aya at asfaltado balibalin dalan at ang labatla walay sungkaan tantay sungkaan Engineer Nixon singa sungkaan tamay sungkaan walay abot-abot to yang kabalag ya sikatutan so mismo ya aneng nang tayo at inyakar tayo at bitlan lugar yan nasatisfy so sa may listener tayo yang pasabi na liknaan tumat yan na pinagdat tayo sa bitlan lugar ang tagar ko kapitan Wadya su report satan Engineer Nixon go ahead. Papunta tayo dito ngayon sa barangay Bagyo Taloy. Sitio Bagyo Taloy ng barangay Papagayan. Ayan, nakikita ninyo sa inyong mga monitor. Punta natin yung sabi na sira-sirang kalsada. Simentado ba? Pero makakalapit na tayo kap doon. Pag-iikot. Pag-iikot. Doon, pagbalik. Pero dito rin ang exit, ano? Oo, dyan din. Kasi makalas-kalas yan. Makalas siya. Surita, sabihin nyo na hindi natin pinupuntahan. Pero, siyempre, ito'y nasikaso ni Kap Will Soriano. Mamaya makikita natin. Okay, so, babalikan ko kayo mamaya pag nanonood na tayo mismo. Okay naman ito na. So yan. Shopper. Ito na. Ano lang naman pala butas-butas. Hindi yung ito may butas. Hindi yung parang ito. Ito lang ko na naman pa dyan. So, na-action na ito. Inotara na ni Kapa ng temporary. Bato-bato. Ito pala. Bato-bato na mix. Bato-bato na mix. Ano to? Simentado dito, asfalto. Asfalto yung ibabaw. Simentado yung... so ito siminto tapos pinatungan ng asfalto. Ito pala ang sitwasyon dito sa Bagyo Taloy. Sitio Bagyo Taloy ng barangay Papagayan. Ito pala paglabas mo dito Kalasyaw na. Oo, barangay Ambutel. Barangay Ambutel, Kalasyaw, Pangasinan. Ayan. Malalim. Okay.
Yes, andito tayo ngayon sa Bago Talo. Yun. So, ayun yun. Yun yung pinuntahan natin na kahapon. At sinadya natin yung lugar. So, ayun pala, may mga butas-butas. Doon sa asfaltado, simentado, tapos inaspalto, tapos na may butas na malalaki. Kaya yung report naman, talagang kawawa naman yung mga residente dyan. Nakitog-pitog ira. Siyempre, ang kabalaga abot, kuha mo pa. Ang sasakyan natin, Engineer Nixon, iniwas-iwas natin doon sa butas. Pero yung parang pagresolba sa problema na yan, sa Liwan Tulay may simento, Sakaban, Susara, tay abot. Nan Kap Will Soriano. Yun. Pinuntahan natin para makita natin. Liwamot ya may singa sa ilalam ko may rough road. Di naman pala. So, magandang daan na nagkabutas-butas lang. Tulad ng daan namin dun sa Mayor Street na parang ayaw na ng mga tricycle driver na magkatid doon. Kaya tuloy, medyo mahal yung pamasahe. Mablibiring, kuha mo ba? Nalitog-litog. Mayor Street, nalitog-litog ka. Asfaltado. Isa natural lara may asfalto. Hindi mang kaundalan. Talagan mangkitog-kitog. Mananat, natampol, sumalukon. Kaya ang the best na gawandan man na kapa, pare chairman. Kaya sana alisin na lang yung asfalto kasi talagang na tumut-tumut la. Paano pawayla may simento, mas maong ni. Sa may wadman may asfalto nin tapoy. Ya dural-dural. Ang kagandahan dyan sa sitio Bago Taloy, bandag ko, ay akargaan lang na solar lights. Ganyan siguro, nulabi dita, nag-ilay-liwawa. Dita na da lugar yung adik. May mangiter na may papasabi na informasyon. Siguro, kapulay ni Bagam, Ninita na yun sa screen, naka-flash niya. Sa Facebook Live tayo, tanjad YouTube. Asfaltado manaya. Pero ang kakabalog yabot, lapod luluganan, nasaray dadalanan, nasaray ang kabalog, iran luganan. Lang naman pala, butas-butas. Hindi yung okay, tuloy-tuloy tayo tatong talagagi. Good morning, Dasaray Mandurunol, ditanad saan ito, Engineer Nixon, no one, Dagupan, yes, good morning. Makmaksil, so Radyo Daditan, good morning, Dasay si kayo. Sino itong nanunod? Medyo mamaya at babasahin ko le ito, Engineer Nixon. Hindi ko mabasa. Sige, yan na si Engineer Nixon. Sabihin niya sa akin. Sino yan? Si? Si Madam Manilin ng Iwaw Dagupan. Yes, thank you Madam Manilin, sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Pasensya na, medyo nagpapagaling pa yung mata natin na bagong opera. Okay, thank you. Kaya hindi natin mabasa yung sulat ni Engineer Nick. Thank you daw kay thank you at salamat sa mayura natin Kuya RJ
Dahil pati kami nakatanggap ng ayuda galing sa 40 million kwanto. Okay, thank you. Ayan naman yung mapagmahal nating mayor dyan sa bayan ng Lingayen. Actually, una dyan, gusto nila bili ng bigas na lang. Pero pinaglaban niya ng majority, lahat ata sila ng council, ng sangguniang bayan na ibigay na lang ng cash. At yung desisyon dyan ni Mayora Iday, how are you, Mayora? Good morning din kay Attorney Nepasilyao, ang kanilang legal officer. At kay Administrator, Madam Lydia Pioquinto, good morning. At sa lahat na ng mga opisyal ng bayan ng Lingayen, napagdesisyonan ni Mayora na ilapagla. Makawat na sa may parte na 40 million pesos. Siyempre, kayo masyado napiktado, medyo malag. Pero sa rami apiktado, medyo babalag. Kanya na alagaryo labat sa may payout. Huwag niya sabitay baranggayo. Kira na kabaluyan, dita na da baloy na Lingayen. Alagaryo labat. Dajad say manuntumbok kiran na agaw, paano sabi matla dita na lugaryo. Wala ray barangay Slaya Sumpal. So, alagaryo labat. Kumon on pagimot lay antuya. Sweldo me ed panag balkot na tinapay inarya. Siguro man tatrabaho niya panaderya anto Oy, walay masamit ya panaderya tinapay dita na da Binmaloy. Imanad Kulanan Councilor Andong Ferrer. Yan, good morning, Councilor Andong. Saya matulong lawas ya konsihal dita na da Baloy na Binmaloy. Councilor Andong, good morning. Wala balot dita ikin, magalang, mapinsiw. Paano umbili matla ura umulag ganto atane bimili presyo petrolyo. Tanmat sa LPG baka mamaglayo dabril nalik na timot la so mas lalo niya tagay na sa LPG anto Pero sa importante sa Engineer Nexon amay walay nasaliw. Pero ulitin ko, kuha na DTI, no worries, nothing to worry. Sapat po yung supply ng mga pangunahing bilihin at pangangailangan po natin. Yan. Manggapulay malam yung oras sa dasaya na programa tayo. Programa na Liknay Balay. Jada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Paulo Pakantaba Yubalit amigo RJ Jimenez at your service always. Talaranan sublaya programan hinggagala para da saray tagatana da balay na Binmaloy programan PAM paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Bayan muna bago sarili. Narengalantan kasumpalan na pigaran makanan payman. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong